Hi everyone, good morning. Today is already April 2nd and wala pa rin kaming HQ pass na kailangan namin dahil hindi kami makabili ng kahit na ano doon sa labas na pangangailangan namin hanggat wala kaming HQ pass. Kasi ngayon nag-stricto na daw dyan sa labas. So, pupunta kami sa barangay hall at yung mga sinasabi nila doon sa barangay hall na wala kami sa lista, marami kaming patunay, marami kaming stub, meron kaming mga documentation, meron akong video, vlog ko, na na-register kami noon, August 6 ba yun? And then, ewan ko kung paano yung document ng asawa ko is October 21 na na-register. Siguro yung receipt yun. Ewan. Basta't sabi niya, October 21 yung nakalagay doon sa kanya. Basta't meron kaming copy na patunay na na-register kami sa barangay na ito. And then, itong property namin, deed of sale nito ay 2004. Nabili namin ito ng 2004, matagal na. So, matagal na talaga kami dito. And then, tumira kami since 2006, noong nagawa na ang bahay namin. Yun. So, let's go guys. Punta tayo sa barangay. Tingnan natin kung anong mga sasabihin nila at hanggang ngayon ay parang hindi pa rin kami parte ng barangay. Pero kailangan nito dahil buhay na ang nakataya sa amin ngayon dito, buhay ng mga aso pati, walang makain, hindi kami makabili kung hindi kami makalabas. Isa ay nanguha na naman ng buko. Tingnan mo yan. Kung ano-anong ginagawa guys ngayong quarantine, pati buko namin nauubos na oh. Oh, inubos na mo na? Ang galing mo, nakakuha ka na naman. Grabe, nagugutom sa buko. Nakakuha siya kaagad ng buko, guys. Oh. Punta kami sa barangay. Punta tayo. Punta kami ng barangay. Oh my good Lord. Mabigyan na kami ng HQ pass. Huwag nyo namang ipagkait. Pare-pareho tayong tao. Please. Wala naman kaming ginagawang masama sa inyo. Kindatan natin. Yung anak ko nag-order ng fruit juice. Paano kami makabili kung wala kaming HQ pass? Kasi nasanay yung mga yan, fruit juice talaga iniinom. Kasi ayoko nang pinapainom sila ng soft drinks. At crossing my fingers, na sana naman ay maging mabait na yung mga nasa barangay office. Natatawag na ano na ito, CPG East extension na ito ata, parang ganun, di ba? Andyan yung yung smoke paano ba i-pronounce yan? Wala na, iba na. Smoke Beauty ano na ngayon? Smoke meron pa antala lang ang pag-open dahil dyan sa COVID na yan. Iba na nagugupay. Beauty ano na? Ito yung lilikuan papuntang Bohol Deaf Academy. May school yan dyan ng mga deaf. Nag-aaral ng mga sign language, gano'n. Ay, yung cover sa mga. Mag-cover ka. Cover lahat na ito. Mag-cover ka. Ikaw nga, ikaw. Tumabi ka muna, mag-cover tayo. Mask. Wear your mask every time you go out. Okay? Kailangan mag-ingat lagi. Ito na yung barangay hall. Ito na yung gym. Hall gym. Ito na yung barangay hall. Ayan. Meron silang dalawang service pala na multi-cut. Ayan. Dito na tayo. Binibuild pang extension doon. Punta tayo.
Asa nga kuan mo? Puro puno. Kat? Ha? Sige, ayek. Ay, ito. Mataas, sir. Suway, try. Dami, ikaw. Problem na lang niya. Ari ko. Ang katura mo ulit ikaw sa kalusuran. Ano man? Wala naman pag-uwas, kaya wala naman pagkakas sa balay naman. Doon sinunta na ako niya. Tinahalan ng ganyan pa. Asa din ka mag-concert? Sa Padong Pamilya. Padong sa pamilya. Kani ang mo ito ano. Di pa kasuod sa pamilya Hindi lagi. pa. Sa highway ka saan. At bang sa katulad ko mga... O ka mo malis to barangay no? Kung ano madali ko, kaya mo sa dula. Oo. Hindi ka na katapos sigula sa pero wala mo kapilat kayo sa kung Kani ang... kamo imuhan no? Dahil Kani mo sa Pasal tingin mo Tanang bago. Oo. Ito. Ano siya may Ang tagniya ko talay... ay unsa mo mga tenants mo? Wa pa magud i-report sa tagiya sa inyong gipuy-an nga risk ko ano sir tali ko ingon ang tagiya nga ipa-report na tanang tenants ninyo dire para makuano nga residente mo barangay. Ilan naman mo katuig? 3 years. Susti all day na. Kaya yung parang nagkaya na naman sa states mo mo. No, man mo i-report as in. Ang kwa magud na sir, States ugani. mo sila. Nagiunsa man yung pagsud ana kisa may inyong caretaker. Hindi, bago sila nilakaw, Ah. kay rin ko man. Pila man mo pila ka doors din na sir? Balay. As a house. Buk balay na ilang buk. So ikaw rin ko yung anak babay. Ibalit na pa akong balay. So ikaw na dyan na yung naglagiyan na. So dapat sir, kay residente na magkagaran ka, fill up yung kag-form pagkamatod na residente na ka sir. Ikaw sa sir, Ano yan, sir? maghatag yung anak ka. Ikaw na. Isa yung ato, Umamig ka, ano ka, parang quarantine pass, no? asa mo maglukulo? Puno. Isa talido, Pagbaso. Salvador, Pagbaso ko. Salvador. Pwede mag-resto ang barangay sir. Transfer ni Dili. Ang mo yung picture sa ano, ma'am. Sa sero, ay. Alay, kung balay ko sa sero mo po. Hindi ko yung makakuhaan ba sa inyo kayo. Kuha. Sarado pa. Sige. So, mag-announcement, ito mo katungog. Kung mahimo ako kayo, naman sa likod. Namatay ni Barangay Asimple sa kuhan. Mo, natin pumuha, pero may kawakan nyo kung siya nagkalukan sa barangay. Sa pumilit na ni sino? Nilabot ang voters na sa pumilit sir. Ang amo lang na na-risto ba yun no, aning barangay ni fill up ang form. Oo. May pag-lido nila sa Propono? Salvador, tanawa ko na itong RBI nila sa sino, puro siya. Kung na-risto ba sila siya. Ikaw sa sir. Sa to sa Puro Salvador kay Salvador. Kung nagkakaw mo, mas kayo. Pero te, Tapos kayo ka. may bakit okay naman. Ano binayag ka na? Wala te. Ang nalagyan. Mauna mo matagi siguro o food pack sir. Kaya man din mo marehistro. Siya mo marehistro, dito man Ano kita mo magsuwat mo gani? Ipasuwat Nakasuwat mo, din rin ni na. ma'am. Nasuwat ni ma'am. Ipasuwat mo? Yes, ma'am. Report of barangay inhabitants.
Saan ka barangay nabitan sa Boy Record? Naka-record ni ma'am. Dugay na. Base. Manong dadun na nila sa balay nila. Dugay namin naka-kuan ma'am. Fill-up na lang po po, ma'am. Di pagdamang ko uban na fill-up na lang po, ma'am. Recorded din na ha, dili nagita na ma'am sa mga bistabulyo kung nagasulti dito nga. Gida sa Panimay, at uban na record ba na. Wa mo kadima og updating ni karon. Ay, suwat na lang ma'am. Tanan nga, head of the family o kinsay family composition po ma'am. Nawa na ba pinirmahan ni Kap? No quarantine pass. Mugani mo ni ma'am, kaya pinirmahan ni Kap na maguni control number ani. Sa pinsay isuman na mo. Makakuat man ginara man media ma'am. Para ba dyan si Kap? Sabdi lang. Balikan lang din ninyo pero mag-fill up dyan na ma'am. Ibilin man din na mo na manipay. Tapos ang lakad sa barangay at narinig natin na yung pag-register namin ay nawala raw yung lista. Dahil daw sa pagpalit ng kapitan ay nadala raw ng mga tao ng barangay captain yung mga records doon sa kanilang bahay. Eh kasalanan ba namin yun? Wala bang lista in every resident dito? At saka marami naman kaming records dyan, lalong-lalo na yung anak ko na laging pumupunta dyan pag may mga projects, ay imposible. Mismong bahay namin titulado, nasa pangalan under our name. Hindi kami parte dahil lang daw sa registration na nawala. Parang Nakotipukol ka man. kung sa Ilocano pa, makaot tipukol. You know what does it mean? Makaot tipukol. Tanggalin ko nga ito. You know what does it mean? Makaot tipukol. Yung Walang ibig kamay. sabihin, yung pungkol ay pwede niyang maabot yung gusto niyang abutin. Ito paano ba yun? Ibig kong sabihin, yung mga sinasabi nila ay hindi ko basta-bastang paniwalaan, pero ang importante ay makakuha na kami bukas ng quarantine pass dahil waranin ang kapitan nila doon na magpirma. That's it. Kaya thank you so much dahil magkakaroon din kami ng quarantine pass bukas at wag na nating palakihin pa, pero ang sa akin lang, kami ang nadehado dahil kami ay talagang registered dito, hindi pwedeng hindi. Bakit nila pinapalabas na hindi kami registered? Kaya raw hindi kami nabibigyan at nadadaanan-daanan lang kami dahil hindi raw kami registered. Wow, ang ganda. Ang ganda ng palakad ng barangay natin, no? Dahil nawala yung papel daw na nipinil upan ko nung nag-register ako. Wow naman yan. Kasalanan ba natin, lakay ko? Kasalanan gud nila yan. Bakit pinadala nila sa taong yung mga importante yan eh. Records yun eh. Kaya nga eh. Ano bang Records system yun na eh. Bulok, At kinabulukan. saka, kung records man yun na nawala, yung sa amin lang na papel ang nadala ng babae. Huwag mong sabihin, Bulok yung ang sa amin sistema papel, yung papel lang na pinilapan namin ang iniuwi niya. Ganon? Ganon ba yun? Kasi mga tao ni bual yan. Wow! Makautipokol. Sige na lang. Okay lang. God knows everything. God knows everything. Kung nakakalimot sila, nandyan ang Diyos na nagpapatunay at nakakakita ng lahat ng galaw natin sa mundong ibabaw na ito. Yung sabi ko sa kanta ni Rico J, may rest in peace, ang tao'y marupok, kay daling lumingot sa Diyos na ang lahat. Siya ang nagdulot. Kaya noon po din dahil nagpapaalala ang God, sana ay maalala natin siya. Lagi-lagi. Dahil wala tayong quarantine pass, umuwi. Wala tayong magagawa. Pero pwede pa rin. Kung gusto natin, pwede nating pag-usapan yung mga tao dun sa na wala pa yung quarantine pass. Pwede rin, pero mas gusto ko umuwi na lang para walang guro. Uwi na lang tayo. Pasyalan mo na. Ha?
Pasyal ka? Pasyal lang, hindi naman tayo babawas sa O, sakyan. sige, pasyal tayo. Mahirap na sa bahay na nakakulong eh. Kaya nga eh, ayaw na niyang nakakulong oh. Pasyal-pasyal lang gusto. Pasyal-pasyal ka? Pasyal-pasyal without makihalo sa mga tao ba? Okay, sige. Tingin-tingin lang gusto sa Tingin-tingin. Yung sa atin lang pala ang nawala na papel. sa atin. So, yung sa atin lang ang itinago nung nakaraan na ano. Sinusunada talaga nila tayo. Huwag mo nang sabihin yan, iaan mo na hanggat ng ano, bahala sa kanila. Yun na lang. Grabe. Bakit naman ganun? Diba? Kaya mo anong sasabihin ng mga tao, mag-comment siya kayo kamo kung anong masasabi niyo dito kamo. Kaya nga eh. Ang tao nga naman, oh. Bakit gano'n? At hindi pa niya na-consider yung ano ng COMELEC. Hindi niya ino-honor yung Hindi niya ino-honor yun, yung pag-fill up mo lang Oo. sa COMELEC. Valid document na yung registration of COMELEC. Kaya ka nga dyan nagparehistro sa COMELEC ng barangay ng Bohol dahil dyan ka nakatira. So registered ka dyan sa barangay na yan. Oh, ang pinapalabas ay yung daw ipinilapan natin na ano, yung ganun, long bond paper ay nawala daw dahil dinala daw nung nakaraan na mga staff ni Ganun pala ka, Kapitan Mendez nung siya pa ang kapitan. Ganun kadali pala, no? Ganun lang yun. Ganun kadali sa kanila. At saka sa akin lang, common sense. Pag ikaw ay meron kang papel ng COMELEC dyan, ay considered na residence ka dyan. Oo. Residente ka dyan. Oh my God. Talagang mga tuso yung mga nandyan, ano? Anong klaseng pangangatwiran yan? Ano yan, ginagawa tayong tanga? Naintindihan naman natin sitwasyon natin na hindi naman lahat tanga-tangahin na lang. Kung meron silang utak, meron din tayo. Hindi porket nandyan sila sa opisina ng barangay. Ano ba yan? Hindi natin kasalanan kung winala nila yung dokumento natin. Wala ba silang record doon? Kaya Grabe. meron in every resident, meron namang representative yan. Pagkunin pala ng ano yun, ng ibang ano yun, mawala na pala yung ano mo. Ano na yun? Nandyan at nakatay yung bahay. At saka isa pa, sa aming pangalan pa, title diyang property sa aming pangalan, nandyan mismo sa barangay na yan. Hindi ka listado. Ano ba sabi niya, Wow. kahit daw makabahay ka, wala raw ano sila. Ang sabi niya, sabi ko kasi, ma'am, magtatanong lang ako. Kung halimbawa, katulad ng sitwasyon namin na yung property na yun ay nabili namin noong 2004 pa at nakatira kami doon noong 2006 na. Tapos, under our name, titulado pa. Ang sabi ba naman niya, kahit pa raw ganon, kung wala ka raw nung long bond paper na, yun nga ang nawala nung nakaraan na, na mga sekretarya ni... Nag-reason siya kanina, kaya raw dito tayo nabigyan ng rasyon. Yun na nga, Yun ang pinapalabas niya. yun ang Diba? palabas na rason. Ang galing nilang gumawa ng ano, no? Ganda. Galing nilang gumawa ng istorya, Ang oy. ganda ng rason. Oo. Rason nila ay makaot ng pukol na sinabi ng kasabihan ng Ilocano. Sobrang ano, bright kayo, sobrang. Bright! Napaka-bright! Kahang-hangang bright! Intelligent. Very, very good. Very valid reason. Very valid reason na yung reason niya na yung papel daw ay nadala sa bahay ng nakaraan na sekretarya. Wow! Wowie. Ang ganda. Ang alam ko naman yan pagka mga record ng barangay, mga government offices, hindi mo pwedeng dalhin yung mga records na pinilapan ng mga constituents. Ba't mo dadalhin sa bahay? Para yung rasyon na ibigay sa'yo, makukuha nila yun. Oh my gulay. Yun lang ano, grabe na pagkagutom ng mga tao rito. Eh. Diyos ko.
Hindi naman tayo nag-after sa rasyon, bahala na sa kanila na. Kaya lang, wag lang tayo lukuin sa mababaw na mga rason pa. Mababaw na rason na para tayong ginagawang walang utak at sila lang ang may karapatan ng magsabi kung anong gusto nilang sabihin. At ang alam nila sa lahat ng mga tao, tanga-tangahin na lang nila. Pero kami hindi na lang kumibo. Ay yun ang gusto nilang sabihin. Ako naman nagsasalita dito para lang maibsanin yung nasa dibdib ko dahil hindi ko matanggap yung kanilang sinasabing reason na yung papel na long bond paper na pinilapan namin sa registration ay nawala dahil dinala sa bahay nung nakaraan na sekretarya. Ay hindi ko matanggap yun. Hindi totoo yan. Huwag mong sabihin kami lang ang ang papel lang namin ng registration ang nadala nila sa bahay. Yun lang ang nawala. Ang babaw, masyadong mababaw. Mababaw rason lang. Sobrang mababaw. Ayan, kinukunan nung ko lang ang video habang tayo ay tumatakbong ganito para makita natin ang situation ng parte ng ito ay ano na yan, papunta na ng Pantalan. Yan, diretso na yan. O saan ka pupunta? Balik na tayo. Balik na? Hindi mo na paikot dun? May light port? Bakit? May gawin ka na? Wala. Wala. Bahala ka. Ikaw naman ang may hawak sa manibela. Diyos ko. Ay guys. Bakit hindi na mawala yung ganun guys na ang mga nandyan sa opisina ay yun bang ang sa isip nila ay sila ay napakatalino na yung mga kaharap nila ay puro bobo. Tinatrato tayong bobo eh. Sobra kayo. Sobra eh. Sobra. Pang-aapi yung ginagawa nila. Grabe, ang galing mangbuli ng mga tao dito. Sobra. Pag na-corner na, ang galing pang mag-create ng mga reasons na napakababaw. Sobra. Hindi ko naman sinasabing matalino ako, pero alam namin ang right namin. Kasi kailangan natin, kahit ang God, sabi niya, gamitin mo lahat ang talent mo. Kahit ang God nagsabi, binigyan kita ng kumpletos na hechas para gamitin sa iyong pamumuhay. Kaya kami, Hindi na lang sana gano'n. may utak din parehas Yung nila. reasonable sana ang rason nila. Hindi yung parang nagdadahilan lang sila ng hindi naman Anong klaseng rason yan? Yun daw pinilyapan namin ng registration ay nawala dahil dinala daw nung nakaraang sekretary. Wow! Wow, very ba? My God, tingnan natin baka may mabilhan na ng dog food. Namimiss na ng mga dogs namin yung dog food. Sana may handyman na. Eh, paano tayo makapasok? Wala tayong quarantine pass. Hindi, makiusap buta. May kilala naman tayo dyan. Kung bukas. Parang hindi. Hindi bukas. Watson's bukas. Bukas yata ngayon. Hindi oy. Di ba? Hindi oh. Madilim. Madilim. Oh, walang ilaw. Kapay. 100. Upo na yung isa, oh. Ganun. Nagsawa sa katatayo ang tagal. Matagal naghintay guys, kaya ayan siya, oh. Luuya, eh. Kasi hindi na ako magluluto, mamaya na ako magluto kasi yun, galing nga kaming barangay. Nasira na naman yung scheduling ko eh. Dapat mag-video ako eh. Naantala na naman. Yun. Thank you, guard. Hindi ganyan pa na gano'n mo. Ha? Ay, mouse mo, ikakatangin tayo, video. Ayaw nga kami sa BQ guys. Bibili akong mouse. Dahil sira yung mouse at saka yung ewan, ano yung kailangan ko, nakalimutan ko na. Oh my God. Nabulan nila, meron mga daan dito. Ha? Ito, okay na.
Ano? Meron ang pedestrian line dito. Oo nga, Bago. meron na. Yes. No parking. No parking. Wala nang mag-park. Oh my God, sarado ba to? Ang lungkot ng McDo. Entrance. Hindi na pwedeng umenter doon. Isa na lang ang entrance ng BQ. Stay healthy. Kinahanglan saktong pagpakulay o 7 ka oras ng pagtulog. Ang pagbuhat o mga ginagmay na exercise, pagkaon sa mga healthy food, pagtumar o mga vitamina o vitamins para sa pagpalugon sa atong immune system. Kaduha, stay clean. Atong obserbaran ang social distancing sa 1 to 2 meters o dili pagpaduol kaayo sa isig katao. Dili paghikap sa atong mga mata, inom o baba kung wala nagamit o mga disinfectant. Ang kanunay na pagbuhat sa atong mga kamot sulod sa ganitong frequency. Ang kanunay na paggamit o Punta muna tayo sa taas. Sarado yan. Uyoy. Sarado na. Yan. Ito yung sa pang computer bitaw. Sarado po dito. Ay, wag yapon. Supermarket na bili yan. Sige, salamat, guard. Pagpambing kita para po free ng Tagbilaran. Be attentive, be safe, Tagbilaran. Pangbalong bukan sa supermarket office. Sabon ka rin mas, kaya kung kailan ka sa nasubod ang pag-abot sa merkado, matag ang sungko sa punta kung sila sa sungko sa hapon. Ang mga essential o mga food na sa inyong natindahan, paula ang subukan ng mga tabon. Pinausahan ang mga musunod ng mga linya. Wala talagang nabilhan ng mouse. So, sorry. Tsaka na lang, magtiis muna dun sa sira na mouse. Di bale, makakaraos din yung isang editor ko na lang ang gamitin. Huwag na muna yung laptop. Hi, nako, Stin. And then, thank you, Lord God. Grateful eternally, Lord, kasi magandang araw. Kahit pa man ganon, ng treatment sa amin ng barangay, ng Bohol, ay kami nagpapasalamat pa rin dahil bukas ay makukuha na namin ang HQ pass. At yun naman ang mahalaga sa amin. Di bale na. Diyos nang bahala doon sa mga mapalabi-labihon kung sa Bisaya pa. At thank you Lord God, at nakabili rin ako ng Watsons, yung mga pangangailangan ng cosmetics, mga kung ano-ano, atik-atik, mga shampoo ng anak ko at pagkain namin for the whole day na. Lunch and dinner na yan kasi hapon na. Anong oras na balakay ko? Bakit tatlo lang ang drinks? Tatlo lang talaga? Di bale? Ako na lang magtubig. Atin na lang tayo. Okay? Ayos lang. Dami naman nangangamoy. Marami na naman yatang tuna pa yan kinuha mo. Gustong gusto ni Marco yan. Grabe. Gustong gusto ng mga bata yung tuna pa ay magagawa nga ako. Kaso nga lang, di ako nakabili ng sliced bread. Meron pa yata sa bahay, no? Meron pa. Pero wala rin akong mayonnaise. Yun lang. Hindi ko rin makomplete. Kaya mo na. Naman, gumawa ka na lang. Kung ano yung mga pwede kong madukot doon sa pantry namin na ingredients para sa cooking ko ay pagtiisan na muna. Tsaka na lang tayong mamili ng complete mga ingredients pagka meron ng HQ pass. Pero siguro naman papasukin kami, hindi naman ganun ka sobrang pagkahigpit, pero tsaka na lang para ma-prevent ng mga kung ano-ano. Saka masama pa, wala namang inkobi sa Bohol. Bakit ganun? Kaya nga, negative naman, zero positive naman dito sa Bohol, pero naghigpit dahil syempre, hindi natin alam, baka mamaya hindi
nga sila magkikpit eh, hindi natin alam yung mga nandito sa loob ng Bohol, yung mga, may mga PUM eh. Hindi naman sila papapasok na, di ba? May mga PUM naman kasi dito. Hindi pumasok? Hindi, ibig kong sabihin, bago nagkaroon ng quarantine na yan, bago nag-umpisa, ay merong mga nakapasok na galing abroad na doon sa mga may mga positive na countries ay nakapasok na dito, kaya na parang considered sila as PUM. Person under monitoring ba, na within 15 days, 14 days, 2 weeks. Oo, pero akala ko ba yun? Hindi natin alam kung sa kanila ay may positive, kaya tapusin na muna yung 15 days, pero tapos na yata yung 15 days. Di sana naman hindi na magkikpit. Wala nang COVID dito kasi wala namang lagusan na ng mga taong mga galing sa labas. Yung airlines sarado, yung airport, yung mga pier natin sarado, walang bumibiyahe ng mga pangpasahero, di ba? Oh, so meaning zero tayo sa positive ng NCOV. So panatag ang loob, pero hindi pa rin siguro dahil siyempre gusto natin sigurong para panatag ang loob na wala talagang ganun. Naingatan talaga ang bawat isa. Kaya okay din, tama lang para maiwasan. Yes, palayo mo Lord, maawa ka na lang sa amin. Awa naman ng Diyos, nakakaraos naman tayo kahit papano. Dito naman tingnan mo ang kalsada kukunti lang na nagbibiyahe, kukunti lang, napakaluwang ang kalsada, walang nata-traffic ngayon. And then one thing more is that walang mga krimen, malayo na yung mga akyat bahay dyan natatakot na pumunta. At yung mga snatcher, naku, malayo na sila dahil 1 meter ang distance sa bawat isa, may social distancing. Ayun, kaya malayo-layo na yan. Okay yun ang mga positive side nitong nangyaring enhance enhance home quarantine. Ayan. Yan, basta na kasi pwede lang. Sarap naman ang kain nyo. Kain tayo guys. May nabili na kami. The whole day na yan nakapagkain. Lunch and dinner na yan. Kasi 4 o'clock na. May buko pa. Ako busog pa. Tapos yan, bumili pa ng maraming tuna pie. Ayan Ilan pang binili mo? 6. Okay. Ano ito? Ano ito, Marco? Ay, spaghetti. Okay. Buon appetito. Buon appetito. Say bye-bye. Bye-bye. Bye-bye guys. Kumakain na sila, ako mamaya. Kasi nagbusog ako ng buko talaga. And then wala akong gana siguro dahil sa init.